ang mukha nila tulad din ng makita ko sila sa may ilog kebar, kung saan gumawi yaong isa, ay doon din yaong iba. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Laganap sa sansinukob ang kadakilaan ng Diyos. Laganap sa sansinukob ang kadakilaan ng Diyos. Dapat nagpuri ang mga alipin ang ngalan ng poon ay dapat purihin. Ang kanyang pangalan ay papurihan, magmula ngayot, magpakailanman. Laganap sa sansinukob ang kadakilaan ng Diyos. Buhat sa silangan hanggang sa kanluran, ang ngalan ng poon, pupurihin tunay, siya'y nagahari sa lahat ng bansa, lampas pa sa langit ang pagkadakila laganap sa sansinukob ang kadakilaan ng Diyos. Walang kat makatulad ang Panginoong Diyos. Nasa kalangitan doon naluluklok. Buhat sa itaas ay tumutunghay. Ang lupa at langit kanyang minamasdan. Laganap sa sansinukob ang kadakilaan ng Diyos. Magsitayo po ang lahat.

Kristo, ang Diyos at mga tao, kaya't napatawad tayo. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyurin Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus so sa kanyang mga alagad, Kung magkasala sa iyo ang kapatid mo, puntahan mo siya at kausapin ng sarilinan. Kapag nakinig siya sa iyo, ang pagsasama ninyong magkapatid ay napanauli mo sa dati at napanumbalik mo siya sa Ama. Ngunit kung hindi siya makinig sa iyo, magsama ka pa ng isa o dalawang tao upang ang lahat ng pinag-usapan ninyo ay mapatunayan ng dalawa o tatlong saksi. Kung hindi siya makinig sa kanila, sabihin mo ito sa pagtitipon ng simbahan. At kung hindi pa siya makinig sa natitipong simbahan, ituring siyang hintel o isang publikano. Sinasabi ko sa inyo, anumang ipagbawal ninyo sa lupa, ay ipagbabawal sa langit. At anumang ipahintulot ninyo sa lupa ay ipahihintulot sa langit. Sinasabi ko pa sa inyo, kung ang dalawa sa inyo dito sa lupa ay magkaisa sa paghingi ng anumang bagay sa inyong panalangin, ipagkakaloob ito sa inyo ng aking amang nasa langit sapagkat saan man may dalawa o tatlong nagkakatipon dahil sa akin, naroon akong kasama nila. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna ang lahat. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Purihin po natin ang ating Pong Isus Nazarino. napakahirap magpatawad. Napakahirap na lapitan mong isang tao na parang wala ng paki sa iyo. Pero ang ginawa ni Maximiliano Colby ay parang napatawad na sa loob ng kanyang puso ang kanyang mga sa panang pangalawang gera mundial. Kaya kanya pong ipinagpalit ang kanyang sarili sa isang ama upang ito'y mag-alaga pa ng pamilya at siya naging martyr. Kaya po, mahirap man ang pagpapatawad pero kailangan isabuhay. buhay. Sapagkat kung hindi, inyo pong napakinggan ang ating unang pagbasa sa aklat ni Pupita Isikel, Kapitulo 9, Beso 1 hanggang 22 lele ng Diyos ang lahat na hindi marunong magpatawad at hindi marunong magbalik-loob sa Diyos ang may salita pa dito na mahalaga na hindi kasi natin nakita sa unang pagbasa sa ating Tagalog tissue babalik sa Diyos pero kapag ka hindi lahat ng mga bangkay ay naroon. Pero maganda doon, mayroong isang imahin na nakita si Propita Ezekiel nakadamit na kayong lino. Sino pong nakadamit ng kayong lino noong namatay na nag-alay ng kanyang buhay? Ang ating puong Jesus na sarino. Siya yung magdala ng mabuting balita. At ang mabuting balita ay napahayag sa ating Salmo 112. Nalaganap sa sansinukob Sinukob ang kadakilaan ng Diyos dahil na magkasala man tayo, marunong siyang magpatawad. Pagpatawad. Sa salitang Hebreo, ang pagpatawad ay silakha. Paki sa... <laughs> pakisabi nga, pakiulit para naman na maganda ang ating umaga. Shalakha, ibig sabihin patawad. Mula po yan sa root word na salak. na, ito yung pagpapatawad na nagmula sa Diyos. Sa salitang Grego, dahil ang ating pong Ibanghelyo ay salitang Grego na kung saan sinabi ng Panginoon ang iba't ibang yugto o antas ng pagpapatawad at pagkakasundo. Ang salita mayroon po kasing tatlong salita. Lahat ay maganda. Sigkoro, apyeme, karidsumi. Pero pipiliin ko ang karidsumi. Siguro ayaw na mga Grigo, mas gusto nila ang salitang sigkoro. Pero sa akin, nagandahan ako sa karidsumi. Karidsumi mula po sa root word na karis grasya, biyaya. Ito yung pagtingin ng biyaya sa kapwa-tao. Magkasala naman ang tao. Marupok naman tayo. Sino pang sabing perfect ang lahat? Hindi. Magkasala ang tao kahit mukha mo, napakaamo. Nako po, sa loob ng puso mo, nag-aapoy. Kuminsan, ang puot, ang galit, ang tampo. Kailangan lang na magbalik loob. Kailangan na magkipagkasundo. Kaya sinabi ng ating Panginoon sa Ebanghilyo ni San Mateo, Kapitol 18, Biso 13 hanggang 20, na kung nagkasala ang iyong kapatid, iyong kapwa, babayaan mo ba? Hindi. O mo ng sarili. At kung madala siya doon, okay na siya? Okay. Pero kapag hindi, ay di, tatawag ka pa ng isa pa o dalawa upang may dalawa o tatlo na siyang maging saksi sa pagbalik loob at maganda ang inyong kalooban. At kung hindi, ayaw talaga niya. Matigas ang kanyang ulo. May mga tao kasi matigas ulo at palamura Ayaw talagang magbalik loob. Kaya, dalhin mo siya sa simbahan at sa pagtitipon ng simbahan sa lahat ng nanampalataya. Magkaroon kayo ng reconciliation pagbabalik loob. At kung hindi pa rin niya, ituring na lang siya na maging pagano, hintel. Dahil hindi naman siya tunay na magbalik loob. Pero kapag ka magbalik loob, yung sinasabi ng, kung ano ang pinagbawal dito sa lupa ay pinagbawal sa langit. Kung ano ang hayaan na malaya na sa lupa ay ganun din ang tanggap sa langit. Ibig sabihin, kung tayo nagpat, nagbigay ng kapatawaran dito sa isa, lalo na kapag tapos ng pagkakasundo ay magkumpisal, kung ano ang, ang pinalaya dito sa lupa, malaya na po sa langit. Hindi na po magkaroon ng pa isang tinatawag na cycle of violence na lalo pang lumalala ang sa loob ng tao. Ayon pa nga ni San Maximiliano Colby, hindi po ang puot ang mapanglika. Ang pag-ibig ay siya lang may kapangyarihan na mapanglika. Kaya dapat ang pag-ibig ay siyang ating ipairal. At kung ipairal natin, dapat mayroon tayong tinatawag na anim na hakbang upang tayo ay magkaroon ng tunay na pagbabalik loob at pagkakasundo. Una, ito so pong una natin gawin. Yung ating kilalanin ang da ang dama o ng ang kirot ng nagawa ng pagkakasala o pagkamali ng iba. Dapat kilala ni natin. Kasi kapag kaiwasan natin, lalo yan, lumalala, lalo yan, na kumikirot, lalo yan, magiganti. Kailangan kilala ni natin na tayong lahat ay hindi naman perpekto, mga makasalanan, mga marupok, mga mahina tayo. Mayroong Diyos na perpekto na handang magpatawad sa atin. Pangalawang hakbang. Tingnan mo oh, ang iyong damdamin. I-analyze mo ang iyong damdamin. Kaya mo ba na may pagkasundo sa kapwa? Pero bigyan mo lang panahon at pagkakataon na medyo relax ng konti yung tao na yon. At lapitan mo kait na ikay nalamangan, ikaw mismo ang pupunta sa kapwa mo upang magkakasundo kayo. Kailangan ang pagkakasundo. Ang pinakamalakas na tao, kahit na siya'y sinaktan, ay marunong pumunta at humarap sa kanyang kapwa na nagbigay sa kanya ng sakit. Ang mga duwag yun yung gumagamit kaga ng armas o maghigante at magtago at ayaw makipagkasundo. Pangatlong hakbang. Tanggapin mo ang responsibilidad na kahit yung kapwa mo ay siyang nagkasala, kabahagi ka pa rin. Pagka mamaya, yung salita mo, yung kilos mo, yung tawag na body language, na ano siya, na para bang para sa kanya hindi ka tanggap-tanggap at yun ang dahilan ng inyong hindi pagkakasundo. Kaya, tanggapin mo, nagkasala ka. Kasi mayroong iba na, kasalanan niya, hindi, sa, hindi ako. Kaya dapat siya ang pupunta sa akin. Hindi ganon at walang ganon at walang mangyari kapag ganon. Kailangan nagagawa gagawa ng bang na tayo ay to take responsibility sa lahat ng ating nagawa at lahat ng ating uh, salita, lahat ng ating kilos pang-apat na hakbang. Lumago sa sakit ng pagka, pagkaroon ng hindi magandang relasyon. Kasi merong iba, ay ah, hindi na kayo nakonawaan? okay, walay na. O dili kaya, bahala siya, bahala siya. Sigawan kayo sa malayo, pakita pa ng armas. Kailangan, we have to grow in our pains and learn. Kailangan tayong yumabong. Kailangan tayong lumago. Hindi na po tayo bata. Lumago tayo at magkaroon tayo ng tunay na mga kaalaman. Learning experience na ganito pala ang buhay. Ang buhay ay hindi lahat tumatanggap ang, ang kapwa mo. Mayroong hindi tumatanggap at mayroong tumatanggap at mayroong ayaw tatanggap at mayroong hindi mo alam bakit ganyan? Kailangan na ang sakit ay magtuturo sa atin paano mamuhay na isang Kristiyano. Nasabi ng ating Panginoon, love your enemies. Mahalin mo ang iyong mga kaaway. Panglima. Kailangan mong harapin. Harapin mo ang realidad, harapin mo ang katotohanan, harapin mo yung tao na Kaiba ang dating sa'yo. At doon ay gagawin mo ang paraan na magkaroon ka ng isang paraan na ibukas mo sa kanya. Baka hindi niya alam na nasaktan ka pala dahil sa kanyang ginawa, dahil sa kanyang salita, o sa kanyang kawalan ng pansin sa'yo. Puntahan mo. Ipaalam mo. At sabi mo, Brad, sis nasaktan po ako. At pag kay, kanya, kanya pong tinatanggap na yan, mayroon na pong panibago na hakbang sa buhay mo. At pang-anim, panghuli, magsimula kayo ng isang panibagong buhay at kailangan sipri bayaran naman ng konti. Maski ba kunting snacks lang yan sa labas? Oo. Ah, maski. Uh, ah, kun kunting pakain lang. Ayos na po yon. Basta't kayo ay nagkaroon na ng pagkakasundo. At dahil sa pagkakasundo ninyo, simula uli. Wala naman taong perfect. At titingnan nyo ang isa't isa. Napakaganda pala pag magbalikan kayo ng loob. Napakaganda pala pag mahalan uli. Kaya sinasabi nila, It is sweeter to love the second time around. Napakasarap pala magibigan na kayo noon ay nasaktan at nagbalikan kayo napakanda napakaganda ang feeling para bang na, panalo ka na sapagkat so, nariyan ng Diyos binayaran ng ating pong Isus na sarino ang lahat ng ating pagkakamali kailangan tayo magkakasundo sa kanyang pangalan kaya pakisabi sa katabi mo Brad, okay na tayo ha sister, okay na tayo ha pakisabi sa katabi mo. Dahil sa ating pagkakasundo, sa ating pagbalik loob, nariyan po ang Diyos. Sapagkat ang Diyos ay pag-ibig at kailangan tayong magkakasundo at magbalikan sa isa't isa na mamuhay sa shalom, tunay na kapayapaan. Sapagkat yon ang kaluuban ng Diyos na tayo'y magmahalan sa isa't isa. Amen? Puray natin ang Diyos. Magsitayo po ang lahat. Minamahal ko mga kapatid, sinabi ni Jesus sa, at akin, sa atin, kung dito sa lupa ay may dalawa sa inyo na nagkakaisang humihingi ng anuman, gagawin ito para sa kanila ng aking amang nasa langit. Kay manalangin tayo ngayon ng sama-sama. Punuinawa kami ng iyong presensya, Panginoon. Punuin nawa kami ng iyong presensya, Panginoon. Ang mga miyembro ng simbahan, naway maging malapit ang kalooban sa isa't isa at mamuhay sa kapayapaan at pagkakasunduan. Manalangin tayo. Punuin nawa kami ng iyong presensya, Panginoon. Ang mga pinuno ng mga bansa, naway igalang ang karapatan ng bawat tao at iwaksi ang pag-uusig at pananakit manalangin tayo. Punuin nawa kami ng iyong presensya, Panginoon. Tayo nawa'y makapagsalita ng katotohanan ng may katatagan at pagmamahal at tanggapin ang anumang pagtatama ng iba ng may kagandahang loob. Manalangin tayo. Punuin nawa kami ng iyong presensya, Panginoon. Ang mga may sakit, matatanda, at ang mga nakaratay na sa kanilang tahanan, naway makita nila ang kaginhawahan at kasiyahan sa kagandahang loob ng na mga nag-aaruga sa kanila. Manalangin tayo. Punuin nawa kami ng iyong presensya, Panginoon. Ang mga yumao, naway maging malinis ang budhi at maihanda sa walang hanggang pakikiisa kay Kristo. Manalangin tayo. Punuin nawa kami ng iyong presensya, Panginoon sa tahimik, idulog natin sa Panginoon ang ating mga sariling kahilingan. Ama namin na sa langit, kapiling namin ang iyong anak, ling namin na tulungan mo kaming manalig sa kabutihan ng bawat tao at maging mahinahon kami sa isa't isa tulad ng pagiging mabuti mo sa amin. Ling namin ito, magitan ni Kristong aming Panginoon. Amen magsipo muna ang lahat. magsitayo na po ang lahat. Manalangin upang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos ang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha sa aming paghahain ng mga alay sa iyo, kami ay nagpakumbaba sa pagdalangin upang alinsunod sa halimbawa ni San Maximiliano Maria Colby mahupog kami sa pag-aalay ng aming buhay sa iyong kamahalan sa pangitan ni So Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Niyo ang Panginoon. At Itaas sa Diyos sa inyong puso at dewa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Amanong kapanyang tunay, marapat ni kay aming pasalamatan ngayong aming kagalakan na si San ma Maximiliano Maria Colby ay pararangalan. Siya'y kapanalig naming may panindigan. Ikaw ay may pahayag. Kahit siya'y mamatay sapagkat may narapat mong kanyang matularan ng anak na naghahay na sa buhay tulad ng naganap sa ng anak ang dugo ng mga martir ay dumanak, hindi dahil sa katatagang dikas, kundi dahil sa yung bigay na lakas. May isa namang hensi si awit ng papurisong paay sa kalungitan. Kami nagbubunyi sa kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaismitan ng Espiritu ng banal, makalob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Painong sa so Kristo. Bago niya pinagtisang ko sa loob na maging handog, hinawa niya ang tinapay. Pinasalamatan ka niya. pinagati niya yon. Iniabot sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihandog para sa inyo. Kaya naman matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kaning malagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inamen ito ang kalis ng aking dugo ang bago at walang hanggang tipan ang aking dugo ay ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa kapag ng mga kasalanan gawin niyo ito sa pag-alala sa akin Magsitayo na po ang lahat ang misteryo ng pananampalatay. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ang ginagawa namin ng pag sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng na kahit naalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat na may narapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingap yung simbahang laganap sa pong daigdig. Pususin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Papa at ni si na aming Obispo at ng Tanang Kapariyan. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming na minahimlay. may pag-asang sila muling mabuhay, ganin lahat ng mga pumanaw. Paawaan mo sila at patuloyin sa iyong kalimanagan. Kawan, patin kaming lahat na makasaro siyang buhay na walang wakas Kaisa ng mahal na Berhen Maria na ina ng Diyos. Nang kabik ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, ni San Maximiliano Maria Colby, ni San Roque, ni San Luis de Manila, ni San Pedro Calungsod, at ng lahat ng mga banal na naway sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may ipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa karangal mo sa mga ni anak na aming Panginoong Hiso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanyang, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo. Magpasa walang hanggan. Amen. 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 Sa tagubilin naman ng galing na auto sa turo ni Jesus natin at Diyos ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasa langit na sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipehintol sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Niling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkaluban ng kamay na araw-araw, iligtas sa kasalanan at sa lahat ng kapahamakan samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Iso Kristo sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Pahinan yung Sokristo, so sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghen mo yung panampalataya at huwag aming pagkakasala. Pagkaluban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon siyong kaluban kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumay nyo. At sumay nyo rin. Magbigayin kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kapayapaan siya. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis na ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Pagpapigil na ito ating pagsaluhan, pagkatapatugo ni Yesu Kristo siya'y ating lakas at kahampulan, Panginoon Diyos. i no. thought Sa lukuyan po tayong nagdiriwang ng mga misa nobenaryo sa karangalan ng Nuestra Señora de la Buena Hora tuwing alas 12.15 ng tanghali. Sa darating na ikalabing lima ng Agosto, bukas, sa ganap na alas 5 ng hapon, ay gaganapin ang Maringal na Misa sa pagdiriwang ng dakilang kapistahan ng pag-aakyat sa langit ng Mahal na Birheng Maria at sa karangalan ng Nuestra Señora de la Buena Hora, ito ay susundan ng prosesyon, inaanyayahan po ang lahat na dumalo. Pagkatapos ng misa, wiwisikan ang lahat ng banal na tubig, pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar, tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus na Sareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Panginoong Iso Kristo kami ay nagsusumamo upang pakundangan sa aming pakikinabang sa iyong katawan at tugo. Aming makamtan ang maalab na pagmamahal na tinanggap ni San Maximiliano Maria Colby sa pagiging sa piging na banal hari naming nabubuhay kasama ng Ama at Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Maraming salamat po sa pagdalaw sa tahanan ng ating pong Isus na Sereno kay Muenarito at kay mga naugnay sa iba't ibang social media platform at cross posting sa iba't ibang paraan away ang inyong panalangin na ng Pong Isus Nazareno. Salamat po sa lahat na nagbibigay ng tulong at donasyon sa Kiyaputsas sa so pamakatulong ang Kiyaputsas sa kapwa natin mga hirap at nangailangan. Salamat po sa inyong tulong. pagpalain kayo ng Panginoon Salamat sa lahat ng mga naglilingkod ngayon. pagpalain kayo lagi ng Pong Isus na sa Prakpakan po natin lahat ng mga naglilingkod, lahat ng narito, lahat ng naugnay sa atin, lahat ng tumutulong sa atin, naway ang Diyos ay magbigay sa inyo ng mga pagpapalang siksik, liglig at nag-umapaw. Pagkakasundo, ito ang ating kinakailangan sa panahon ng mga gera, sa panahon ng mga hidwaan, sa panahon ng mga alitan at awayan na sa gitna pa rin ang Diyos ng pag-ibig. Magmahalan tayo, magkakasundo sa isa, at ang Diyos ay siyang maghari sa ating buhay. Ngayon na po ang pupuspas. Mayroon po lamang itaas bagya, mga ibagay na puspasan. So niyo ang Panginoon. At sumay rin. Mahala pong Isus Nazarino. Inagmas ng cross ang walang maloy na pag-ibig ng Diyos sa katauhan. Pakinggan mong kilingan ng kanan, nagsusumamo sa iyo. Makamtan na wa katugunan at tanggapin ng kasagutan ng mga itang na loob na tinatanaw. Basbasan di po ninyo ang mga dalamang imahinda sa at mga bagay-bagay. Basbasan ang may mga karamdaman. Sa pangitan ng Benicentron na may maala ng pangakon sa minyag na ikaw ang hibigin at paglalinkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Mahitaglayang kapipaan, pag-ibig at pag-asa ng Pong Isus Nazareno. Salamat sa Diyos. Purin natin ang ating Pong Isus Nazareno. Nasareno, sinasamba ka namin, binibinduho ka namin, aral mo ang aming buhay at balikasan, sa so Padre sus. Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mo'y kinamatayahan ay sa ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, De narral tan Nuestro padre Jesús Nazareno mi voluntad haz Nuestro padre Jesús Nazareno y narral